Hello, ma'am and sir. Gusto kong ipakita sa inyo ang mga collections ko ng mga vintage Pioneer car stereos. 1940s pa itong mga stereo na to nilabas ng Pioneer Corp. At hanggang ngayon, andito pa rin sa amin. I have Pioneer TP500 which uses cassette tape and Pioneer TP900 which uses cartridge. I really love the sounds of Pioneer. Bata pa lang ako, nag-collect na kami ng twin brother ko nito. Hanggang ngayon, goods pa rin ang mga ito. I also have a lot of brands ng car stereos like Alpine, Kenwood, Sony, JVC, Panasonic, etc. I really love collecting vintage car audios. Matagal na to dito sa amin. Siyempre, pinapatugtog namin